Eman Stories. Everyone, gabi na. So wala kaming ulam. Bibili na lang ako dito sa may parang mini food park dito sa Abella. Malapit lang naman siya dito sa lugar namin kasi yung bahay ko nasa boundary lang ng Abella at Kamaligan. Yan. So dito, yan, pinupunta ng mga motor na yan is Kamaligan. Pupunta tayo ng Abella, which is part of Naga City. Yan, so konti lakad ko lang, nasa Kamaligan na. Wala, brown out, is namatay. Brown out, dilim. Pero dito sa part ng Naga, may kuryente. Yan, so dahil kailangan natin ng dinner, ulam sa dinner, lakad tayo. Yan, so dyan may chicken, pero dito tayo sa kabila. Yan, may ukay. Yan, ito na yung parang food park namin. Yan, bili muna tayong isang fried chicken. Isang laman. Bili tayo ng chicken barbecue. Isang barbecue. Ito lang. Yan. Meron na akong ulam, uwi na ako at mag-dinner na kami. Yan. Brown out sa amin. Brown out. Ang dilim. Yan. So uwi na ako. Kabili na akong ulam. I'll see you again in my next video. Siguro susunod ko gawin is iikot-ikot na ako dito sa Naga and Kamaligan. Thanks for watching.